Sila na inilaw ko, inoy simple. Or matunta sila pagkablagi. Sa matanda ina pina, dang ayaw puhon. Anuin pagka sila saway nalihon. Pagka sila yari kato, minanatipon. Or matuntin, plagi nini, bago tiyaon. Pagsugod, sarap akong puting dayan. Mahunita at ay bangkaw magkanating. May bahabisan sa dami na pagkain. Or matunta, in, jaw, tuting. Magpiyaon baguran akan labay bunar pangantin sa malista hulay-hulay. Pagkamo siya putan di na paglugatan. Iniin matan-matan nila mang diluhur matan. Yari kaya kita sila na yung mga buhay. Marayaw kasundakan. Kaptangan parayawa. Tuwe mo na dunga. Inangiro ko. Sila ko yung katawi mo na kampung. Pinamagasa-gasa. Pagkamuya na pujeda yang kia togila. Kamera sa ini untuk maglawla siya. Kaya lapinan na iba pinahani. Balik kami kay dating inihang kahula. Pagtukuha mga anak ini pati baba. O yala pinanda iba pinamuna. Karena sumay pagtisarahan. Ano, sinupukay mo, yaon lalihan. Uy, ala pinanday pinakani. Inagi mo, ay doon ka mo ang kaulaan. Hagkandahon, malali ikaw, insiupuan. Uy, ala pinanday pinakani mo. Yanesas kau abdudin ng story. Amoy ni ilusok maturi. Pagkakaw nagpahati-hatauri. May nga tunta kau bang kami magpamili. Ang ikaon pa usog malali. Ay para Mga nila mo, bolas ka. ya kamu mangi babae. Palayo pa magbisaray ni bukon na lang. Yarin mga kamanguran ini nagtatay ko. Pilibak mo sing kamu minarang ang kalungsod. Sa matayin ikaw ang tapababai maling katuod. Bakit ang dil pausog? Wasara dulu. Ito kong katawa. Yan lang. Pasahon at doon nagbantok-bantok ka.
Dili na mo malalisan. Ano? Nanihani, mayroon paglugian ng sabda-sabdaw. Jatuh kay Indon, minakyat umila. Ang pakita at laway ni nakapag kita. Pagkay kao na aminakin na maita. Biglo kita nyo yan katumag lahasyan. Nga, kita na. Hani. Undang lano may hani. Mga pagkana, huna-huna mo. Mabistarain kami lahasya ko. Day parain kiasan lasan siya kayo mo. Gadugain mo to inagkal mo.